Pinalakas po ng mga kinaukulang ahensya ang suporta sa mga magsasakang naapektuhan ng kalamidad sa bayan ng Santo Tomas, Pangasinan matapos ang makinabang ang higit po sa nasa 100 na magsasaka sa iba't ibang anyo ng tulong kasunod ng pananalasa ng mga bagyo noong nakaraang taon. Batay sa ulat, 70 mga magsasaka na naapektuhan ng bagyong Christina noong 2024 ang nabigyan ng mga binhi ng gulay mula sa Department of Agriculture upang makatulong sa muling pagsisimula ng kanilang produksyon. Bukod dito, mahigit 30 na magsasaka naman po ang naapektuhan ng mga bagyo noong 2025 ang nabigyan ng crop insurance mula sa Philippine Crop Insurance Corporation na magsisilbing tulong pinansyal sakaling muling masira ang kanilang mga pananima. Isinagawa ang pamamahagi ng mga tulong matapos ang flag ceremony noong Pebrero 2 bilang bahagi ng patuloy na pagtugon sa pangangailangan ng sektor ng agrikultura sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.